lagi, Jing. Nauna mo lagi. Jing, nakakuha ka na. Even, pera ka pa. Grabe. Ha? Ang galing ka rin. Ikaw, Jing. Ano yung lakaray nila dyan? Lakas. Ayan o. Pero sila, Jing, o. Ang bagong gayon, Jing. Hindi na. Yeah. Para? Tinatanggal nito, no? Bakit kayo, Jing? Naka-display din siguro dito na, Jing, no? Mamaya, balik tayo. Meron naman sa itaas. Galing
Ba? Ha? Natakot ako. Takot ka? Bakit? Saan? Ako natatakot sa'yo eh. Kasama kita. Hindi no? Natatakot ako din. Oo, natatakot. Oo. Dami, no? Sige, kala ko naman ako. Oh, bye-bye, society.